Nandito noon ang Filipino fishing boat Dirin. Mga 85 nautical miles ang layo mula sa Scarborough Shoal, isa sa mga area ng West Philippine Sea kung saan lagit-laging hinaharas at itinataboy ang mga mangingisdang Pinoy ng China Coast Guard. Kaya naman ang lumabas ang balita na may 3 Pinoy fishermen ang namatay ng banggain ng barko sa parteng yon ng West Philippine Sea. Dali-dali itong ikinonekta ng mga Pinoy sa mga Chinese vessel. Lalo na dahil nitong nakalipas na buwan, napaka-agresibo ng mga barko ng China sa pag-angkin nito sa West Philippine Sea, gaya ng ginagawa nila ngayon sa Ayungin Shoal. Pero ano nga ba ang tunay na nangyari sa ating mga mangingisdang Pinoy na lulan ng FFB Dirin? Malakas ang buhos ng ulan noon at wala masyadong makita ang mga mangingisda ng Dirin. Kaya nabigla sila noong bandang 4:20 ng umaga nang biglang banggain sila ng isang malaking barko. Mga 20 minutes po ang tatak ng ulan, medyo umina na po siya. Yung oras na po na yun, 4:20, saktong pagtayo ko po, nandiyan na po yung barkong bumangga po sa amin. Kitang-kita ko po talaga nung saktong tumama po siya sa amin. Tapos po yun, bigla lang po kami tumaob. Pagkatapos po, nalaglag na po kami lang sa tubig, hindi na po alam kung anong sumunod nangyari at kanya-kanya lang po kaming languyan. Nakaligtas si Johnny at 10 pa niyang kasamahan, pero 3 mangingisda ng Dirin ang namatay, kasama ang kapitan ng bangka. Kinumpirma naman ng PCG ang weather conditions sa kinalalagyan ng mga mangingisda sa araw na iyon at tinatawag nila itong tribunada o heavy rains and restricted visibility. The prevailing weather condition in the area was phenomenon called tribunada. It is characterized as with heavy rains and restricted visibility. Sa inisyal na ulat ng Philippine Coast Guard noong Oktubre 3 mula sa pag-cross-reference sa salaysay ng mga survivors sa maritime traffic at vessel activities noong October 2, bandang 4 ng umaga, ang commercial vessel na Pacific Ana ang dumaan sa lokasyong nabanggit ng mga mangingisda. Nitong Oktubre 12 matapos ang inisyal na investigasyon ng PCG ay kinumpirma nila na Pacific Ana ang most probable vessel of interest. So this is the vessel of interest, although it's not yet conclusive, but based on the cross-referencing and the testimony extracted from those survivors. So ito yung pinaka-most highly probable vessel of interest. Galit naman ang naging reaksyon ng mga netizen at marami ang napaisip na baka may involvement ito sa paggigipit ng China sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Malayo kasi yan eh. Doon sa Masindaw. So we can rule out Chinese involvement. Walang, ano muna yung sa Blanca of Registry, wala naman doon involved na bansa na sinasabi natin. Sa isang press conference matapos ang pagdinig sa Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones, inihayag ni Senator Francis Tolentino na ang Pacific Ana ay pagmamay-ari ng Sinocor, isang Chinese-Korean company. Yung revelation lang dito, yung lumabas, yung tanong na sino may-ari ng barko, yung Sinocor. Sinocor is a Chinese-Korean corporation. Pero ito ay registered under the flag of Marshall Islands and therefore operates under the law of that state. Ang carrying capacity nito ay 109,999 deadweight tonnage at sa classifications ng oil tankers, ito ay makokonsidera sa Aframax o isang medium-sized oil tanker. Halos 250 meters ang haba, katumbas ng 21 regular bus na magkakapila at may lapad na 44 meters katumbas ng 3 hanggang 4 na bus. Aming ding tinignan ng vessel activity ng Pacific Ana gamit ang mga public at online maritime traffic and activities tracker kung anong ruta ang tinahak nito sa oras at lokasyon na binanggit ng PCG at ng mga mangingisda. Ang linyang nakikita ninyo ay ang tinatawag na vessel track o ang dinaanan ng Pacific Ana. Galing ito sa Incheon, South Korea noong September 24. Tinignan namin ang vessel activity at track nito mula October 1 to October 2. Makikitang sa pagitan ng October 1 at October 2 nang dumaan ng vessel 180 nautical miles mula sa Agna, Pangasinan at 85 nautical miles northwest naman ng Bajo de Masinloc, tumutugma ito sa salaysay ng mga biktima at sa lokasyong iniulat ng PCG. Ito naman ang maritime traffic na inilabas ng PCG kung saan makikita ang pagdaan ng Pacific Ana sa eksaktong lokasyon ng FFB Dirin.
Sa vessel speed na makikita sa Global Fishing Watch, mapapansin na sa pagitan ng October 1 to 2, nasa 13.20 to 13.60 knots naglalaro ang takbo ng vessel nang dumaan sa lokasyon ng Dirin. At hindi ito huminto at diretsong tinahak ang susunod nitong port of call na Singapore. Pwede kayang hit and run ang nangyari? Sa International Agreement na SOLAS o Safety of Life at Sea, ang ganitong kalaking vessel ay dapat equipped with radar equipment and systems na regularly check for maintenance and testing to ensure na ito ay accurate at properly operated upang maiwasan ang collision. Hindi maaaring idahilan ng isang vessel ang pagkakaroon ng low visibility at adverse weather conditions kaya sila bumangga dahil ang radar systems na ito ay equipped to identify nearby ships, vessels, obstacle, and navigational hazards. Ibig sabihin lang na kung equipped with radar equipment ng Pacific ANA ay maaaring naiwasan nito ang FFB Dirin at tumahak ng ibang ruta na hindi babangga sa ating bangka o nagbigay ng signal tulad ng paghorn to give warning sa ating mga mangingisda. Nakasaad naman sa United Nations Convention on the Law of the Sea, Article 98 na obligasyon ng isang flag state na tulungan ng kahit sino mang vessel in distress at magbigay ng assistance sa kung sino man ang nasa gitna ng panganib. Nakamonitor pa rin ng PCG sa activity at track ng suspected vessel and as of October 12 ay nasa Malaysia na ito matapos manggaling sa east of Singapore. We are continuously monitoring the movement of this highly probable vessel of interests. Nilinaw din ng representative mula sa Foreign Affairs na marami man itong port state ay sa immediate port state pa rin dapat unang sumulat ang PCG. My understanding, sir, is that it would be Singapore. They're the immediate destination. So it has to be the immediate port. Hindi po pwede yung Myanmar, hindi po pwede yung sunod, hindi po. Feeding po later on after the investigation establishes the need for further. Dahil Singapore ang destination ng Pacific ANA nang mabangga nito ang FFB Dirin, dito dapat ipadala ng PCG ang kanilang sulat. Noong nakaraang Biyernes, Oktubre 6, binanggit ni PCG spokesperson Rear Admiral Armando Balilo na nasa Singapore na ang PCG personnel para makipag-ugnayan sa local Port State Control Authority para i-inspect ang Marshall Islands flagged oil tanker Pacific ANA. Ang inspection daw ay targeted sa compliance ng vessel sa SOLAS Chapter 5 o Safety Navigation. Nagpadala na rin ng formal letter ang PCG sa Marshall Islands flag state para naman i-launch ang kanilang sariling investigasyon sa insidente. Meron tayong ugnayan sa kanila. So yun nga, yung sulat ng ating Port State Control Center at yung sulat ko doon sa flag state kung saan nakaregister yung barko. So after kung magka-receive tayo ng information sa kanila, bubuuin natin dito sa conduct natin ng investigation. Marine Casualty Investigation ng Maritime Safety Services Command. Dagdag pa ni Balilo na ang resulta ng investigasyon na ito ay gagamitin para i-pursue ang claims at damages para sa mga biktima, survivors at may-ari ng FFB Dirin. Samantala, nabanggit naman ni Senator Tolentino na bago pa matapos ang investigasyon para sa criminal case na maaari pang tumagal ng ilang taon, ay handa naman daw tumulong ang Marshall Islands para sa survivors at biktima ng aksidente matapos ang kanilang naging usapan kasama ang Filipino national na si Leo Bolivar who represented the Marshall Islands sa Senate probe bilang State's Deputy Commissioner for Maritime Affairs. Nagawa natin, napag-usap natin sila at tutulong yung para mabigyan ng kaunting compensation yung mga biktima without waiting for the final outcome of the criminal case. Na matagal-tagal yun kasi yung dati 3 years di ba? Ayon naman sa PCG, ang tumoob na FFB Dirin ay itotow pabalik sa Pampang. Nangako rin si Presidente Marcos Jr. ng assistance at suporta sa mga biktima ng raming incident mula sa gobyerno. Naghihintay pa rin tayo ng resulta mula sa ginagawang investigasyon ng PCG dahil sa ngayon ay sufficient at not conclusive pa ang resulta ng investigasyon ayon kay Senator Tolentino. Sufficient. Not conclusive, sufficient, can establish, can lead to preponderance, but subject to subject to challenge ng shipping company. But just the same, ang sinasabi natin, iiwan muna yung ganyang paglilitis, tulungan na lang nila yung mga mangingisda.